good news naman po tayo. Libangan po sa pagtatanim at pag-aalaga ng hayop. Malaking tulong po sa mga young farmers sa bayan po ng San Fabian, Pangasinan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Nagsimula sa simpleng libangan hanggang sa naging matagumpay na kabuhayan ang pagtatanim at pag-aalaga ng hayop para sa ilang kabataang magsasaka sa bayan ng San Fabian. Sa kanilang bakuran, sinimulan ng mga kabataang ito ang pagtatanim ng kabute at pag-aalaga ng mga hayop gaya ng baboy, kambing, pato at pugo. Mula sa isang subok lamang na pansarili ay dahan-dahang lumago at naging pangunahing pinagkukunan ng pagkain at dagdag na kita ng kanilang mga pamilya. Dahil sa matagumpay na kwento ng mga kabataang ito mula pa taong 2022, muling ilulunsad ng Municipal Agriculture Office ng San Fabian ang Young Farmers Challenge Program para sa taong 2025-2026. Layunin ng programa na mahikayata ang mas maraming kabataan na pasukin ang larangan ng makabagong agrikultura at paunlarin ang sariling kabuhayan. Ang programa ay suportado ng Department of Agriculture kung saan layo na magbigay ng puhunan, pagsasanay at tulong sa mga kabataang nais magsimula sa agri-entrepreneurship. Pinatunayan ng young farmers ng San Fabian na sa sipag, tiyaga at tamang kaalaman, posible ang pag-unlad sa agrikultura. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.